kailangan natin para makapag-change oil tayo? Kailangan natin ng tools. So itong tools na to ay nabili ko lang to sa Shopee sa halagang 700 to 800 pesos. And then ito rin. So Yama loop, dalawang Yama loop, tsaka isang kicks. Itong kicks na to, subok na to. So lagi ko siyang ginagamit. Sometimes 1,500 to 2,000 kilometers bago ako magpalit. Para ma-drain natin, kailangan natin ng 12. So kailangan natin kumuha na to, isa na to. Ito ay 12 mm. So 12 mm siya. 12 mm na socket. Kailangan din natin na to, extension. So connect siya dito. Yan, connect natin siya dyan. Then comply man natin. Yan. So okay na siya, nabuo ko na. And then ngayon, lalagay mo siya dito sa socket na to. Yan. Yang itong socket na yan, dalawa. Ito yung dalawang drain plug yan. Ito yung may filter and then ito yung wala. So, okay na tayo. Ngayon pupunta tayo dito sa ilalim ng sasakyan. So ito yan. Dalawang drain plug natin. Ito yung malaki. And then ito yung isa. Ito yung 12. So ngayon, dyan lang muna yan. Habang tinatanggal natin. Ito rin, kailangan lagi siyang malinis. Kita nyo, kung makikita nyo may mga buhangin siya, dapat malinis natin ito, yung malinis na malinis. So kailangan ito malinis pareho. Yan, dipstick and then itong drain plug. So ayan, kung makikita nyo, malinis na siya, malinis na, clear na clear. So pwede na natin itong gamitin. And then ito rin na malinis na siya pareho, dipstick. Okay. And then yan, kita nyo naman wala nang tumutulo. So hintayin na lang natin. Yung iba ang ginagawa, pinapahanginan. Pinapahanginan nila ng compressor. Pero ako mas advice ko na hayaan nyo na lang siyang tumulo. Lalo na kung sa bahay lang din naman. Kasi yung compressor ay may kasamang tubig. So pag nagbubaga ang compressor, may tubig pa rin siyang nilalabas. So baka siguro makakasama yun sa makina natin. Mas maganda, hintayin na lang natin siyang madrain. And then ito guys, huwag niyong kakalimutang linisin. Dahil pwede din dyan pumasok yung mga konting alikabok, dumi. Yan. Hintayin lang natin siya na madrain.
So okay na guys, natapos na natin yung change oil. Ngayon tatry natin kung may error ba o ma-under ba. Sasukin natin. So yan, walang error. Start natin. Oh, wow, ang ganda na ulit ng takbo nya. So ngayon dito ako nagbe-base ngayon 2,000 yung trip na napasobra ako ngayon eh. So ngayon i-reset ko lang yan. So pag dumating na siya ng 1.5 yung trip ko, it's time for me na mag-change oil na ulit, ano? So yun lang guys. So okay naman, i-rev natin. Napakaganda ng tunog, napakaganda. So yan ang ating Aerox 2018 model, pero bagong bago pa rin, alagang-alaga natin yun. Yan ang normal natin, umaandar talaga yung gulong, pero mahina lang yan. So ang ganda ng tunog ng makina. Ang odo ko na nga pala ay 16,000 na siya.